Ayun, so what's up sa inyo mga kamoto. Nandito tayo ngayon sa Yamaha Lingayen para sa sa third check up niya for change oil. So siguro ito na yung last na magpapa-change oil ako kasi sa next time tayo na mismo yung mag-change oil. Papakita ko sa inyo kung paano. So ayun, hingi lang siguro ako ng advice kila sir. Sir yung mag-change oil. So ayun, let's go. Intro muna, intro. Welcome to Gear Mogo. Please like and subscribe. So yun, may kasama tayo dito, pinapagawa niya yung thermos niya. So sir, bigyan lang natin ng sticker. So sir, Thank you. may papashoutout ka sir? Shoutout nga pala sa Family Tente. Kay Kuya Jomel. Ayun. Congratulations sa inyo. Ayun. Anong pangalan mo sir? J-Lord po sir, J-Lord. J-Lord. Tampak. Shoutout kay sir. Hello. Ayun, thank you sir. Thank you, sir. Ano yung motor niya sir? Yung... Sir. Ayun, gwapo. So yun, nagantay pa tayo ma-check up yung motor kasi may ginagawa pa. Kasama natin si Sir... Anong pangalan niya sir? JR po, JR. Sir JR, ayun. Shoutout sa Tyson. Ayun, Sir. So, kung napanood niyo yung yung first vlog ko, siya yung nag-install sa sa motor natin. Ayun. So, ayun. Yun lang, mamaya ulit. So ayun na, na ni Sir. So si Sir ulit yung mag-change oil. Kung napanood niyo yung yung first tsaka second ko, siya ulit. So ayun, hingi lang tayo ng tips sa kanya pero baka i-off ko na yung camera. Tanong na ako sa kanya Sir, ano yung pangalan niya sir? Noel. Sir Noel, ayun. Si Sir Noel ulit. Magmula ng una hanggang ngayon, siya rin yung nag-change oil. Suki. Okay. So, ayun mga kamote. Ito yung parang pinaka mababa na Mio. So, swak to pag mga less than 5 foot. Ayan. Ganda. Tsaka abot to. Saan ito? Steve. Ay, gagi. Oh no! Ay, gagi. NANI?! So papalitan din yung gear oil niya So nung first na change oil,
pinalitan din yung gear oil. Nung second, yung pang 3 months na. So bali yung langis lang. So yung pang 6 na buwan niya, pinalitan ulit yung gear oil. So ayun. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. You've been trying, but you're nothing like me. You can fake it, but you're not fooling me. If you jump in the fire, I'll be watching you burn. I'll be waiting till you get what you deserve. You've been lying across the 7 seas, tried to hide it, but now it's sink or swim. If you jump in the fire, watching you burn. I'll be waiting
So bali ito yung ano binayaran natin, no. Yung total mo 370 pesos. So yung total na binayaran natin. Yun, syempre ano, nagbigay din tayo ng tip kay kuya na gumawa. So kung napanood nyo since nung ano, day 1 nung binili siya, or siya na yung nag-change oil, yung third change oil niya na ngayon. So wala naman akong ano ginagawa dito sa wirings, or wala akong pinalitan dito. Ang ginawa ko lang muna is yung naglagay na ng ganyan, tapos ito pinalitan ko lang yung bracket, tapos wala na. So hindi na void yung warranty niya, no. Sinasabi ko yun kasi ano, may nakwento sa akin yung ano, yung isang mekaniko nila dito na ano, yung Miyugir din daw, pinalagyan niya ng loud horn, tapos yung MDL. Ngayon nagkamali ata yung ano gumawa, so nasunog yung wirings, no. Oh no! Hindi naman sa tinatakot ko kayo, pero kung magpapagawa kayo dun sa marunong daw talaga, yun ang sabi. So yun, mga kamoto, dito na tayo sa motor. So kagagaling lang natin ng Lingayen na kakatapos nating pa-change oil. So yung ano, nung trinide ko siya pa uwi, ang napansin ko lang, medyo gumanda ulit yung takbo niya, pero ano, matagtag masyado at matigas yung gulong eh. Pero ito yung recommended kasi doon, kaya parang masyadong matigas eh. Okay lang siguro yan. So pinalitan yung ano, gear oil pala, no. So yun, yung first change oil pinalitan din yung gear oil, tapos yung pangalawa hindi, yung pangatlo pinalitan ulit. So sabi ko nga nung ano kanina, try nating mag DIY na ano, mag change oil, pero parang mas maganda ata pag ano, pag doon natin ipapa-change oil, kasi may mga ginawa sila kanina na hindi ko alam eh. Binuksan nila ito. Binuksan ni kuya to eh. Hindi ko naman alam anong gagawin dyan. So yun nga, mas maganda ata pag ganun na lang muna ng isang taon. So after 1 year siguro magdi-DIY na tayo na. So ayun lang. Don't forget to like, share, and subscribe. At thank you sa panonood. Hanggang sa next vlog. Bye.